Safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenya. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to Alright. I forgot naka-mute siya. Okay. So magandang hapon, maya pagat panapon po kayong buong kabale ng Duagwa. O ini naman po yung kaya kayong DJ Maming, kening pamilyang Kapampangan. 99.9 FM Radyo Duagwa. Yan, maya pagat panapon po, kaya kayo man. Alright, so nangunguna rito si Ludwig Sumlao na naka-tune in lagi sa 99.9 FM Radyo Guagua. Okay, so maya pagat panapon po kay buong kabalenan at siyempre kay katamong Honorable Mayor Tonton Torres. Okay. Alright, so batiin natin siyempre yung ating mga babatiin. Siyempre yung sarili ko, no? Belated happy birthday to me. Okay, yan. Belated happy birthday kay DJ Mamni. Kaya medyo ano tayo ngayon, no? Anong tawag dito? Parang lipang tayo. Alright, so this afternoon, medyo pagod na pagod tayo, no? Kasi nag-prepare ako ng mga niluluto sa bahay. At mag-request la po rin kapatid na pagluto at po tambengi magkaike kanong mag-overnight kami, ne? Overnight tayo dun sa Bethel Farms sa San Jose, Florida. No? Okay. So, wow, si Sir Rolly Songko is watching now in America. Mayap Abengi. Sir Rolly, kamusta na kayo po? Welcome to Pamilyang Kapampangan. And Ma'am Carol Avarientos is also watching. Hello, Ma'am Carol. Thank you so much for having a time tuning in to 99.9 FM. And coming from Mr. Roel Asirit, pa-shout out Bats 90 GNC. Wow. Bats ano to? High school? High school ba to, Mr. Roel? Kasi graduate ako ng college 1990 sa GNC. Basketball team, go go guys! Yan, galing kay Sir Roel Asirit. Bats 90 GNC basketball team. Yan, chinicheer niya po kayo. Go go daw. Alright. And then masayang aldo na ning kekang kebayton. At malago ka pa king kaurasan na po kung Marianong Garapon. Ne? Ika Sir Rolling, binati mo inanay ko ketang picture ko liwaya ko. Yeah. Hello, Ma'am Carol Avarientos. Yan. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Okay.
So, sa Rolly, may ka-birthday yan yung April 27. Tandaanan mo yan, next year, April 27. Nung mabiya ko pa. Okay. So, dakal salamat kare hanggang may kaya lalabi nati po kan DJ Ma'am Lingan yang April 27. It was my birthday and I am 53 years old. Wow. And Miss Lina Libot is also watching. Hello po, welcome. And Ma'am Beth Sunglao. Maya pagat panapon, Ma'am Beth. Yan, mapagal ko kay Batking sinopaning koya ko San Diego. Makawuli ke pa mo koyang Ruben. Miras kami 7:30 p.m. Wow, sige sir. Mimingat kayo po. At karatang yu kembaleyo. Mamay nawa kong tambing. Painawa ka pangin kapamo. Kakaikin, kakabig na. Yan, painawa ka, makiramdam ka pa kanako. And wow, si Ma'am Grace Pascual is watching. Hello, Ma'am Grace. I love you. I miss you. Welcome to Pamilyang Kapampangan, Ma'am Grace. And yes, you're welcome, Sir Ruela Siret. Yes, high school po, kabats. Ali mo ko kabats. Na. Alim mo ko kabats kasi graduate kong college kanita. College, 1990. Yan. When I was in high school, fourth year, 1986. Yan. 1986 ko graduate kanita. 16 years old. Sweet 16. Alright. And Kuya Ogie. Wow naman. Kuya Ogie Estimada. Hello. Magandang hapon. Maya pagat panapon kaya kakoyang kong pogi. Yan pogi na yung tinawag ko sa'yo, kuya ha. Nasaan ka ngayon? Nasa Pilipinas ka ba? Tsaka Pilipinas, mamasyal ka kay Florida Blanca, San Jose, dun sa Bethel Farms, kuya. Overnight tayo doon. Ako nagluto ng mga pagkain, kaya siguradong masarap. Wow, wow, wow. Okay, so Kuya Ogie, wow, padalanda kang bongga. Sir naman padalan mo ko pa, pakain na ka mo Kenny, papakli na kang bongga bilya ken plaza ka rin ka mag-anak mo, tsaka mo padala Kenny. Alright, Sir Rolly, bonggam bilya, yan, padalan na ako ng Sir Rolly, bonggam bilya. Okay. Yes, Ludwig Sunglao, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua. 99.9 FM Love you, Radyo Guagua. Yes, pa-play po song Ma'am Ning Jumbo Hotdog. Ano to? Hello po Sir Aldwin Malyari. Love you po. Wow, love nakingan talaga Pakigreet po pinsan ko Michael Luis. Yes, Michael Luis. Hello, pinsan ni Ludwig. Shout out here at Pamilyang Kapampangan. Mi pasarya po keng engineering board exam. Wow naman. Congratulations. Yan si Michael Luis Sunglao. Yan, pinsan daw ni Ludwig Sunglao yon. Congratulations. Siyempre, may dyan. Celebration, of course. Yan, congratulations. Michael Luis. Okay, siya ay isang engineer na. Wow naman, na kung kanyaman talaga yung may papasar naman Anya nga ako, miras ko pa San Fernando. Keng pamaninton, uli nga lapang computer kanita Manintong kong jar yun At menakit ko keng gulot na ning Pisamban San Fernando. Kayakit ko keng lagyo, just me, ako rason, meglundag na akong meglundag balada rin tao ni Nano ko, kaya ba't sabi ko, may pasar ko po kasi ako. Diyan ako kilala. Meg congratulations na peg kamay da ako keng dala. Meg saya-saya la ka na ako. Manyaman mi papasar. Po. At lalo na nung mo expecting mi pasar ka. Kalupa ko. Ako expecting mi pasar ko pero walang ko grasya na ning Diyos ka na ako po ita niya. Ko grasya ning Diyos ka na ako yung mi pasar ko ya. Paki-shout out pala kang kong Dr. Rufino Nick Dawat din kayang pamilya. Yes. Neto. Shout out!
Koruping, yan, si Dr. Rufino Nicdao and family. Shout out coming from Sir Rolly Songko here at Pamilyang Kapampangan. Okay, so, maya pagat panapon po ken buong Kapampangang lalawigan. Yan. Ay, Diyos ko, Kapampangan na ako ngayon. Wow. Yeah? O, nano, Sir Rolly Songko, matula na kanya, manyalita na akong Kapampangan. Siyempre, batiyan tala pa mo rin hanggang kaya katamong listeners, watchers. Umpisan tala kening Sasmuan. Yan. Hello, Sasmuan people. Alright. And then dito sa Lubao. Yan. Florida Blanca. Nyang misan ating mag-chat ka na ako, ne? Abe ya po kem Pampanga. Yan ay Florida Blanca. Alright, so yung ating mga dengke katamong kabayan, kalapit bayan po, nanine kapit bayan natin instead na kapit bahay, no? Yung mga kalapit bayan natin sa Florida Blanca. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And also the people in Santa Rita, in Porac, in Bacolor, San Fernando, Santo Tomas, San Paba, San Luis, Macabebe, Masantol, Apalit, San Simon, sinabi ko na ba yan? Santa Ana, yan, Nepo, and Arayat, and of course, the city of Mabalacat and the city of Angeles. Especially the people there in Clark City. The city within a city. Hanapin DJ Ma'am Ning. Wow, Jericho Balagtas is watching. Hello, Jack. Kumusta? Hi po, Ma'am Ning. I miss you too. Totoo mo. Ayan eh. I miss you too, tropang alang bakas kasalanan yan. Sinabi mo na Bacarella, Jericho Balagtas, na chuta na king 99.9 FM, ne, bang kanita, pati rin Mr. Privacy, makapakirandam pa. Shout out po, family Balagtas po king Natividad, Riverside. Thanks po and God bless. Yes, shout out to the Balagtas family in Natividad, Guagua, Pampanga. Yan. And sa Natividad Riverside sila. Hello! And of course, binabati natin yung lahat ng mga barangay officials ng Natividad, Guagua, Pampanga, and ang mga barangay officials natin dito sa Guagua. Hello po, maya pagat panapon kaya kayong angken. Sana makirandam na retang banda ka rin. Kay daramdaman ko lang makirandam kay 99.9 FM. Sana pakiramdaman da katamo mo naman natin. Sana sasawa kay katamo. Alright. Okay, ano pa ba to? Yes, yung ating mga kabayan sa Middle East. Nepo? Especially in the Kingdom of Saudi Arabia. Hello, magandang hapon sa inyong lahat dyan. And sa mga taga UAE, nepo, sa Dubai, lahat ng mga kabayan natin, ding hanggang Kapampangan, ken Dubai, ken Riyadh, ken Jeddah, at buong Kingdom of Saudi Arabia, United Arab Emirates, mayap, agat panapon, kaya kayo nga, welcome to Pamilyang Kapampangan. Okay, hello po Ma'am Ning, belated happy birthday po naman, si Sarmiento. Thank you. Wow. Yeah, thank you so much, say Sarmiento. And nake po miyabe-yabe, magobra pureng tropa ko po ma'am. Ay, makakalungkot naman. No, karing ot ni nano kayo't mi wale-wale kayo. Ali kayo, dapat may wale-wale. O, pakiano na lang sa kanila, backup na lang ang ating 99.9 FM Radyo Guagua sa lahat ng mga kaibigan. Okay, pag-share po natin. Yan. Nepo, pag-share yapin kaya katamong program ka rin kaya katamong friends and relatives. Yan. And of course, po tapong magpatigtig tamong mga santing musika Kenny, nepo, mga santing tigtigan. Yan. Inisip kaya pa ito ang tigtigan na ito. Diyos ko. Switch on Twitch TV. Yan. Pwede tanang mag-Twitch TV ngayon. Yuling nga lata mong kasabing pwede na yung Twitch tamo na bunsa.
Okay, yan po tapanintunan niya kasing Ludwig Songlaw and the other people. Oy, pero silent listener la po, ma'am. Wow naman. Yes. Jericho Balagtas. Thank you so much, Je. Yan, taga Natividad, Guagua, Pampanga po yung mga Balagtas family na to. At si Jericho ay magmula doon sa Kiss FM. Kaya betane po kayong pamilyang Kapampangan, ne po. Carnita King 102.3 Kiss FM. Sayang ala na yung Kiss FM, ne po. Chuta na King 99.9 FM. Yes, Edmond Guevara is watching. Hello, Edmond. How are you? Mimingat ka lagi, nenak. Eka masyadong papa homesick ka rin kaya kang kamba labang at yung barko. Just enjoy and think God is good all the time. Ne, tandanan me yan to. Inturo ko kaya ka ne. Ing Diyos maya piya all the time. Okay? So, Edmond Guevara, antida na kamo kayong atlong mikakapatad, antida na kayong anak at tinuring ko talaga, diyang na kayong magaral kayong Betis High School. Ne, still, I am your mommy on the air. Katula na kanining Edmond, eh. Nananoy Ma'am Romwara na kanining. Okay, Edmond, yan. I love you na. I love you. Magkaya mo'y Ma'am kanina. Mag-relax kuling medyo mapagal-pagal ko. Diyos mio korason, eh. Nakaparakalapin reperat. Medyo mamasok larang gamat ko keng nanuita. Dinenang ko kasi pampaparas itang nang bangus. My goodness. Yan. At okay naman po, ma'am. Ingat din po, Ken. Yes. Edmond Guevara. Yan, eh. Thank you so much na. At potang Hatsuka, Pilipinas. Medyo mamasyal ka Betis High School. Yan, na. May kalimunin kaya kang alma mater. Alright? So, ma'am, pwede po ba mag-request? Wow naman. Yes. Kaya mo, Jericho, ken kan Twitch TV makirandam na. Pakikay miya mo, tap miya ining kagen. Please like and share our chet-chet-che, anane, uitane, and YouTube. Nukar niya itang ken Twitch TV tamo. Pakikay mo na mo, bunso. Ulim po ta, mag-play tamong music, dala damdaman. Wow, Dr. Lau Torno Gaviola is watching. Hello, Dr. Lau. Kay ba't ko keni, Doc, kanita ko munta ken bundok. Magdala kong nang bongos naman yaman. Kaya ba't detang paborito yung lumpia. Tang lumpia na nga pong atang. Rellenong apalya. Nano pa, tosino, longganisa. Tsaka nano pa, balo-balo. Wow. Doc, ay kailangan Doc, tagal ka. Nako, magsisi ka mga nyaman yung pegkay ko, yung peg-prepare ko, Doc Lau. So, si Dr. Lau Torno Gaviola po, dito siya naka-assign. Sa Diosdado Makapagal Hospital. Arupon talanda na yung kanyo nining ka na akong poging pauna ka na ini. Yan, parapol miya po yan. Detanggang available ang mga lagu. Yan, mga lagong dalaga. Yan, pasyal-pasyalan niya Dr. Lau Torno Gaviola ka rin kayong Diosdado Makapagal Hospital tamo. Itang poging doktor ka rin yan. Pauna kang kita. Okay. Yes, Jericho Balagtas, naning kaya kang kay. Pakitype mo niya mo nung naning kaya kang requested song, Bangkanita, i-play me ne? At mag-download kang Twitch TV, pantunan meing radyo gwagwaw niya. Pepal to na nening kaya katamong tekman keni, ne? Pakitap niya yan, Bangkanita, milob ka keng radyo gwagwaw, keng Twitch TV. Yan, alright? Makapila no baretang kangkay mo naman. Mag-request siya tay nanya lagyoy, Ludwig. Makakain niya. Ilan ang ibili mo? 1 and 2. 1, itangkan Ludwig, Bangkanita, sasayaya, tumerak yay Ludwig kanya. So, Jericho, pakisuyo mo niya, munong naning kaya kang requested song, pakisulat mo niya, kining chatbox tamo. At Bangkanita, ya pakirandaman me, keng kang Twitch TV makirandam ne, Jericho.
Yan, and Dr. Lautorno Gaviola, thank you kaya pa mag-injection mo ita. Makakiraya faith ngayon. Masakit siya pa kaming gamot na kitang anti-tetanus sana. Alright, so anyway, Dr. Lautorno Gaviola, dakal-dakal salamat at i-bless na kapang dakal ning Diyos anak. Yan po, pamangking ko po yan. Pogi po yung kanakong po na kanayan. Yan po, Dr. Yapu kening kaya katamang public hospital, kaya Diyos dado makapagal hospital. Alright! So, wala na ba tayong babatiin? Hindi, yung mga taga-Canada, yan, si Mr. Ocampo, belated happy birthday also, Sir Ocampo. Ne po, kapilang kamuli Pilipinas. Amimiss ko na yung kaya katamong kay. Pamiyabe-yabe. Potang mamangan tamo kayong ningnangan. Yan, miss ko ita sir. Alright, so belated happy birthday sir. Ne po, Karin, nag-birthday ya Karin kayong Canada. And si Kuya Ogie Marukot Gaviola. And sina Louie Gaviola, kapatid ni Dr. Lau yan, ne po. Yes, Madeline Claudio is watching. Hello, Madeline. Thank you so much, Nak. God bless you. Yan, alright. Sino pa ba? Yung ating mga kababayan. Ne po, lahat po ng kababayan natin sa Canada, sa bandang Australia, si Kuya Nilo Manakop, sa buong Europa, sa Israel, ne po, sa Sudan, sa Iraq, dito sa ating kapitbahay ay mga kapitbansa natin dito sa Singapore, Taiwan, Hong Kong, yan, lahat ng mga kababayan dyan. Hello, good afternoon sa inyong lahat. Uy po, tamanal bay kumari kong Alma Santos ka rin keng Canada. Pota, Alben ng kay katamong video, ne? Hello, kumaring Alma. God bless you always, ken, ne? Mimingat ka kumari ko at Ana Marie Centeno, ne po. At taga Singapore naman ito. Manal Bella, sigurado rin eh. Okay, so maya pagat panapon kaya kayo nga, syempre, o inining kaya katamong masanting atigtigan, Jumbo Hotdog and Despacito. Ne po, so switch on Twitch TV for this beautiful music here at 99.9 FM Radyo Guagua. This is your pamilyang Kapampangan. And Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo.
Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama.
Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga. Alright, balik po tayo dito sa Pamilyang Kapampangan. And Jam Morales is watching. Hello, good afternoon, Keko. Welcome to Pamilyang Kapampangan, Ma'am Jam Morales. Yes, and that is Casablanca, the favorite song of Pastor June Gaviola. Alright, and yes, Jericho Balagtas, ma'am, pa-play po Ika Mo Tune Para Kako by Harvey. Yeah, welcome. Mamaya, siya yung number 1 natin. The next song will be played is Ika Mo, yeah. Ika Mo Tune Para Kako. Yes, Ate Melit Abordo, hello there in Iloilo. Yes, Iloilo City. Good afternoon, Ma'am Melit Abordo and the family. Yes. Hello, thank you so much for watching Pamilyang Kapampangan. And Fred Tungol, yes, hello po, sabi niya. Hi, said Fred Tungol, yan. Alright, so thank you so much po sa panonood ng Pamilyang Kapampangan. And pakishare po natin. Share our program with our friends and relatives, Pamilyang Kapampangan niya po. And you can request some songs also, which would be played and kindly listen in Twitch TV. Okay? Paki-ano na lang yung Twitch TV natin. Paki-tap na lang dyan. Alright? So, this afternoon, tinanong ako ni Ma'am Luz sa PM. Yeah? Tinanong ako, Doc, anong topic mo ngayon? Sabi niya, natawa siya.
Natawa siya sa akin. What's our topic for today? Kasi last week ang topic natin ay yung mga matitigas ang ulong tao at ano pala yun, no? Disorder pala yun. Ang tawag doon, oppositional defiant disorder. And when it is a disorder, my goodness, mimingat-mingat tao. Kapag disorder, something is wrong with your mind. Yan. So, ito ang makaing magmasyas buntok. Alright? Yes, Edrin Kayanan. Hello po, ma'am. Sabi ni Edrin. Good afternoon, Edrin. Thank you so much for watching Pamilyang Kapampangan. And pakishare mo nga ang ating program sa ating GC. Edrin. Yan. Sa Wednesday tayo magkakaroon ng face-to-face classes niyan, and I have sent already the modules in your GC. All you have to do is to study and take note of the important information, important details. You know those already, my dear students, okay? And comes Wednesday, let's discuss, of course, and a quiz, definitely. Okay, ano ba yung topic natin ngayon? Medyo nakakaano to, intriga yung topic natin, the double-faced person. Oh, double-faced person, my goodness, ano yan? Dalawang mukhang tao, my goodness, dalawa yung mukha, para siyang E.T. Hindi, ano ba yan? Alien. Alien yata. Yung double face, dalawa magkabilaan, para siyang coin. Alright. So, yan. I am expecting everyone to what do you call this? To make a comment. Ano ba yung mga double face persons na yan? Okay. And Ma'am Jesusan Garcia is watching. Hello, Ma'am Jesusan. Good afternoon to you. Maya pagat panapon, ba't yung Pamilyang Kapampangan? Right. Medyo, I don't know, para kung tawag dito, hinahatching ako. So, nag-off muna ako kanina. Right? So, Ma'am Jesusan Garcia, thank you for watching the Pamilyang Kapampangan. Ang ating topic ngayon ay double-faced people. My goodness, ano na rin yung double-face? Sabi nyo, dual face. Sus ko. Ano na rin eh? Kayla? Wow, download na niya in Twitch TV. Yes, so you're ready listening now, ne? Kayan may 99.9 FM, Jericho. Tambing ming kayan i-tune in kay 99.9 FM. Bang kanita, pakiramdaman meaning kaya kang requested song na ika mo ing tune ka. Wow, right? Minong pa maramdaman mo kanita, Jericho. Tinong pa maramdaman mo kitang ika mo ing tune kakuha. O makakain na ka, makatunin na king 99.9 FM, pota patigtigan kayo, may mandamdaman, mayap ka, sayang yan. Okay, ang aking topic ngayon, yung topic nating pag-uusapan is the double-faced person. Jericho, paki-note mo dito, paki-sulat mo, type mo, chat mo sa chat box natin kung okay na yung Radyo Guagua sa yung Twitch TV para patugtugin ko na tong iyong requested song. Okay? Paki-ano mo lang para maano na natin, ma-play na natin. Hello po, Maya pagat panapon ngan po, kaya kayo. Maya pagat panapon po, Docning. Yes, thank you so much, Ma'am Jesusan Garcia. And the family, hello. Maya pagat panapon kaya kayo. Makapakiramdam kayo. Tadi kayo matutudal dong yun, ha? Bakit? Okay. Nanine, ing para po ka ko, ma'am. Ing para kaya ka. Naning para kaya ka, Jericho. Yan, eh. Okay.
Okay, neba yung kang kaya, Jericho, yung 99.9 FM, maka-tune in na ka kaya Twitch TV, banta patigtigang kaya at kay bat medyo mag-discuss tamong bagyan na ano larening double face person sa rin. And you can chat also. In kaya kayong opinion, Mame Susan Garcia, ding hanggang maka-tune in ngeni. Anano larening double face people larening, nano larening coin la. Ang house ka na yun basta maanita. Alright, so ang talang dita ka kay double face persons. These are deceitful. Ano yung deceitful? Mapanloko. Insincere. Yeah. Insincere. Ela po sincere king karelang ugali king karelang yan. Wow. Okay. So, maka-tune in ni Jericho Balagtas king kaya katamong nang house kanina Twitch TV. Wow, maka-Twitch TV tamo. Kagit kay sarili ko ken TV. Alright. So, these are deceitful, insincere, hypocritical. Yan, mga hypocrites people. My goodness. So, Jericho, what are these? Para kaya kayo, nanula rin yung double face people rin. Mami Susan, nino pa? Sir Fred Tungol, Ate Melit. Yan, Ate Melit, sigurado marami kang masasabi rito. No? Jan Morales, si si Madeleine, sino pa ba yung mga naka-tune in sa atin dyan? Lahat ng naka-tune in sa atin. Okay, so, alright, while I am waiting for your opinions regarding the double-faced people, so, let's play this song of Jericho Balagtas, Ikamu ing tune para kakuwang naman. Alright, so, let's have this beautiful music. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatay yung breadwinner ng pamilya.
Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Alright, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Still, here is your DJ Ma'am Ning. Yan. So, ang topic natin ngayon ay yung mga double-faced people actually finding out that the people around us, knowing that they are our friends, pero ngayon pala ay sila ay mga double-faced people, parang poker face. Ano ba yan? Parang silang mga poker face. No? It is very devastating. Balayo galang ne, maka nangaus kitang Kapampangan no, devastating nga ita. Diyos niyo corazon. Mimuane naman kanini ka na ako yapong Marianong garapun. Ne? Uli nga na ako na naman biyasang magkapampangan. It is very devastating knowing that the people around us, especially we know that they are friends, but oh my goodness, double face pala sila. Wow, Diyos mío, corazon. Okay, so nag-react po dito si Ma'am Jesusan Garcia. Oh, by the way pala, I am receiving your messages, Jerry Cone. Don't worry, at in-answer ke. Alright, sabi po ni Ma'am Jesusan Garcia,
In my own opinion, ore ni puden tawong aliwala papakit pangatao. Pag kami aliwa na lapu kasabi or kayarap, aliwaya panugaling papakit king meto nga tao po, kareng aliwa. Minsan asne kaga nakakeka, pagka makagulot ka, aliwa ne po panyabyan about keka. Wani, ko makalungkot na rin tao nga rin. Or baka naman, ing double-faced person ay ni, nabalo ing gagawan na or pamamanyabyan na niya po siguro makanyan niya. Something is wrong in the mind again. My goodness. Oreng kano. Potang makayarap ka. Okay la. Potang makagulot ka. Liwala pamamanyabyan ding mga marites. Ano ba yan? Alright. Makalungkot ne itang mo na balong yung panahon na inino rin kaya kang pagtiwala na tao kasi itang mo balo double face la pala at no kaga nakakingarapan mo pangagulot mo makanyan la pala panugali ring mangayap. Yes, ngak ne. Okay. So, makalungkot ne. At yako balo mo ko Ma'am Jesus. Diretso ko. Kita natin yung buhok natin, no? Kulot yan. Diretso ka tamo. Diyan kulutin ka na akong buhok. Diretso kong tao. Nung mimwa ko, nung ako buri, sabyang ko. At ako pisala sa likod itang ewusto. Basta ewusto, kayang ko, suwatan ka na nita. Sabyan ko yung ewusto na. I-correct at i-correct ko. At emo ko, nung magplastikan, siguro itang makyabe ko ketang mayak, ketang gusto. Yan. Pero isong kabolangan na, ako pakikayan ito. Alright? Okay, so thank you so much, Ma'am Jesusan Garcia, for your opinion. Yan po daw ang mga double-faced people. Yes, Ma'am Luda Dural. Yeah, welcome. Yes, yan. Si Ma'am Luda Dural is tune in again. Sabi po niya, hello to everyone. Mabiyayang hapon po sa ating lahat. Lalo kay Ma'am Susan and Ludwig, to all viewers and listeners po. Ma'am Lune, kanina ka mag-greet personally. Maya po. Kapilang ko mag-guest kay ni Ma'am Lune. Ang interview da kay. Kaya kan love story. Wow. Alright. So, ingat po tayo lagi, sabi niya, at lalo po tayo mag-ingat sa mga taong double face. Oh my goodness, ne? Sa mga taong super peke. Yan, TY po, Doc. Diyos ko, 3 minutes na pala at magkaitana. Nang house kanina, mag 3 o'clock prayer tana. Siyempre po, ang mga baruta mo keng Diyos. Yan. Wow, Ludwig Songlao. Burikula po, ma'am, ng play music. Thank you so much, Ludwig. Jericho, mula yakit, mayap ka. O yan, no? May kay kapin. Salamat po, mama mo. Tabalo, tayo mo akit. Kening computer, akakit mila, mayap ka. Jericho, nanano ka ke. Alright. Yes, sabi po ni Ludwig kay Ma'am Lu. Hello, Ma'am Lu. Wow, natin nangaliwang hello ngeni. Yan, mag 3 o'clock na. Babating-ting nena naman po yung kaya katamong kampana. Nepo, manaus nepong manalangin tamong 3 o'clock prayer and mag-ready na sa pagsamba ng panghapon na samba. Nepo, do not forget that God is good all the time and God deserves our praises and honor. Okay, so let's have this 3 o'clock prayer na muna. Okay, para tuloy-tuloy tayo sa ating discussion about the double-faced people. Alright. It's 3 o'clock. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo.
Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus.
Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vaxxed na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Yes, bonjour! Sabi po ni Ma'am Erlinda Kubakob. Hello, kamusta kayo from Paris? Wow naman, nakakarating tayo ng Paris. And Ma'am Erlinda Kubakob is watching and greeting us. Bonjour! Yeah, hello! Yes, so yung ating mga kababayan, hanggang kabalenta mo ka rin, King Paris, London. Hello! Ay, mimingat ko pala. Wala mababalitan ko na dakal kaiken, dakal magraling ni I just see in the Google News. Alright? So, ingat po tayong lahat. Hanggang kaya katamong kabalen, kabayan, Pilipino, no? All of the Filipinos in Paris, London. If I'm not mistaken, there are so many rallies going on in your roads there, in the streets. So, take care po. Take care kayo pong lahat yan. Mimingat kayo nga po kay Paris. Okay. So, Jericho Balagtas gave his opinion here regarding the double-faced people. Sabi niya, buong lugar po ma'am, atin double-face. Wow, my goodness. Mo po balo nung kakampime o nano man po sabla. Nyareng family tamo po ing tune kasanggata mo po at apagkatiwalan.
Yan. So, in kanong pamilya yan talagang tunay kasangga mo at pagkatiwalan mo, sandalan mo. Tutoy ta. Ne, tutoy ta. Ing family, magkunwari kaya ko. Yes. Wow. Yeah, thank you. Thank you, Ma'am Merlinda Cubacub. Happy birthday daw kay Ma'am ni. And Kuya Joy Joy. Yes, Joel Maglalang is watching. Kuya Joy, hello. Oy, ni na yung wali mong ningning. At suya kening radyo yung wali mong ningning. Kamusta na kong Joy? Sana mayap kayo man. I think you're in America also. So mayap pabengi ken ko yung Joy, ne? At mimingat kayo muna mandeng hanggang kabalenta mo rin hanggang Pilipino ken king America. So kaluguran da ka nga at kayabi kayo kay panalangin na ning pamilyang Kapampangan. Alright, thank you so much Ma'am Erlinda Cubacub and Kuya Joel Maglalang. Yeah. Our topic for today is about the double face. The double face people. Bakit merong ganito? No? It's so very devastating, disappointing. Kapag nalaman natin when we finally realize that the people, the friends whom we know around, double face pala sila. What's the reason? Ano kayong dahilan bakit sila ganyan? Po? So, based on my research, alright. So, based on the research, these people lack self-esteem. Yan. It is one of the reasons why people turn to be double-faced. They don't want people to see their insecurities and failures. So they deflect negativity onto others. Yan, no? So, magkailang negativity karing aliwang tao kasi insecure la rin tao nga rin reng double face ren. That is why they deflect negativity. Tapin sabihan ng Ma'am Jesusan Garcia kanina, no? Nandin sabi na, potang kayarap me, okay, sasabihan kaya ka, kagulot mo, my goodness, kalaban na ka. Yan. Yan ang mga double face, my goodness. Ingat-ingat po tayo, kapamilyang Kapampangan. Nepo, karening kaya katamong taong makapaligid kaya katamo. Po, tamakanyan na doble karala. Po, tamang kayarap na ka. Mayap laki ko, kagulot mo, Diyos ko, Ginoo, korason. Okay. So, double-faced people have an extreme need for acceptance. Yan. Itang nangaus kanita, itang tatanggapan nening society, tatanggapan nening grupo, o yan, maraguling kayang pamagnasa. Wow, ne? Sana inak may kamalikin ka na Kapampangan kanita. So, maraguling pamagnasa no, natanggapan de. They love to shorten others' straw, to appear as theirs is long. Oh my goodness, ne? Papaltoda mo na malatik kang tao para lunto lang masanting na papel kay society. Oh my goodness. Wow, nanunenan manining kay ng Ludwig. One last song. Nano ito? Oh, sige. Paro-paro, G! Oh, sige. Kay bat Ludwig song la. Paro-paro, G. Sige, patambag ya. Okay? So, ren double-faced people. Papaltoda na eka masanting. Bangkanita ila reng lunto. Maragula papil. O yan. They destroy others. Yan. They destroy others to make them appear good or better. O yan. Then double-faced. At nung kayilig mamanyirang tao. Mapanyira lang tao ba ang kanita? Lunto lang bida! Oh my goodness. Oh yan.
Baka nita ilang bida. Di ka na ang bida. Yan. Zip the mouth. Di ka na ang bida. Diyos mio. Kita na mo kay ngobra. Nino yung polidong magobra. Po, nino ba yung mag-service yung tune kay balen. Ang po ka rin tao. Kay Diyos. Yan. Ka na ang bida. Sige. Nakamanyira. Pero bida na ka. Bida na kasi. Ayan. So, at nang karakal taong makanini at ang mapanyirala. Ano kayiliga mamamagkwento. Ay, Diyos ko. So, retang mamamakirandam karening taong areni, pakirandamandangan. Inganggang kukwento na ning taong double face ayan, doble cara. Aro bala mo galang, kagulot mo. Ika na naman yung kukwento na. Bala mo galang ta. Diyos ko, Diyos mio karason. Kasakit, makidil on ka rin yung double face rin. Bala kang dilim kempiem. Tapak sabihan ta. Tapak kaya bayan ta. Ano ba yan? Alright. So, mahirap makisama, lalo na kung ikaw ay isang totoong tao, tutukan tao, kaya bating kayarap mo makanini, ay, korason, mikawanita mo. Sabi ko, Pin, if I cannot join you, I will leave you. Kanya niya ito. Alright? So now, let's have this next beautiful music on the floor and save the last dance for me. Bunso, naman kay paro-paro G ka ni Ludwig Sunglao. O yan. Magparo-paro G ka no. Sige, ilinya mo niya ka rin nga duwata nga rin. So, folks, let's listen to the beautiful music of On the Floor. Switch on Twitch TV. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumata yung breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili.
at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get back for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat-tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipal. Wow! That is Paro G. Ayan, may enjoy ka kanyan. Ludwig Songlao, teterak na kakyan. Okay? So, nagbigay po ng opinion si Ma'am Luda Dural. Sabi po niya tungkol sa ating topic. Wow, by the way. Deyang Sharon is watching. Hello, Dennis. Kamusta na ka? Balita ko, may kukuwalta ko, darling. Samasan mo. And do not forget, balikdan mo rin kaya kang penny batan. Dempe nga rin mo, silpian mo lang. Bang kukuwalta ko. Dapat dempe nga rin, ala kakalingman kembien. Right? Okay. So, sabi po ni Ma'am Lu, king opinion ko po, ela po masanting kaya berin. Naman, Diyos ko, dening nanong la rin, deng double face people la rin, Diyos ko. Nanapan sinabi ng Ma'am Lu, at lalong ela dapat at karapat dapat pakyabayan kasi delikado la po. Masyado lang pabebe at insecure pudeng makanyan na tao. At metong pa, pag makanyan niya ugaliing tao, alayang sariling paninindigan. Ichismis na ka pa, ating emak, dagdagan na pang matsura, at rugo, pantun na ka pang pate, or pagkanulo na ka pa. My goodness. Diyos ko, pangabayat na rin sinabi ng Ma'am Lu. Tutulangan po rin eh. My goodness. Menawa na po yung Ma'am Lu ketang, my goodness. OMG! Ing tutu, pikasaman la reng. Pikakasaman la. Reng, taong ugaling double-faced.
kalupa ng Judas. Judas, Barabas, Estas. Pagkanulune ing ginong. And so, Judas la talaga. Ing tuto na makalunos la rin taong makanyan, panugali. At the same time, pikasaman la po diba? Yes, totoo po yan. Nino naman po ba kaya katamo ing mikaburi at mamayon ka rin taong peki o double-faced? For sure po ala, yes. Ne? O neng, detang tao po tayo dabalo double-faced. Mamlo po tayo itang tao ngayon, tinabalo double-faced siya. Okay. For sure po, ala, sabi ng Mamlo, ela makasaop ng double face no, makasira la paking pami-yabe-yabe. Yes, totoo yan, makasira king relationship din ng doble karang rin. Nuko, ini pong panahon neni at no karakal din. And so, nakakalungkot at hindi dapat pakisamahan ng mga taong ganyan. Lalo na kung mayap na kang kaluguran, tas siran na ka pa. Manyiraya pa, OMG. For sure, you cannot trust them. Sabi nga, ang taong mapanira at madaling maniwala sa sabi-sabi, walang bait sa sarili. Makalunos lang makasora din daw. Alalang kwenta rin taong makanyan, agyang peka magaling lapakuno. It's really hard to be with them. It's not worth it. They are hypocrite. Wow, hypocrite. Yeah. You cannot trust them. May ngari lang mabulok kaya sana masangsang. Aye mo na aluto at tapangan ng sena lang. Diyos ko, wow, Mamlo. Damang-dama ko yung mga salita mo. Oh my goodness. Sabi natin, baling di tako kapurit ka kaluguran. Importante, tutulang tao. Yes, totoo yan. Malugod at atin lang malasakit and forever mo lang pagkatiwalan, di ba po? Kesa naman at nakang karakal friends, kagulot mo pa, misalida ka nga. Wow, Diyos mio, corazon. Kasakit tita. Kunyari, kaluguran na kingarapan mo, kagulot mo, na nula pa niya biyang keko. Hay, totoo yan, nakala mo lang. Dakal tao makanyan at makadismaya la rin. Yes. Okay, very good. Ludwig Songlaw is enjoying our music. Yeah. Now, what are the signs of this double-faced people? Di nga liwa po, sinabi na nung Mamlu. Ne po. Yan. Mamlu, o ini, take note. Tsaka rin kaya katamong listeners, watchers can, o reni na, the sign. The signs! Wow, yung mga signs ng mga double-faced people. Mamlo, kung kilalang makanini. Number 1, always smiling and happy to see you. Why, goodness. Wow, always smiling and happy to see you. Kunyari, Diyos ko, beso here and beso there, potang kayo, my goodness. O yan, kunyari mo masaya lang akit da ka, pero yung totoo, quack. Okay. Yes, these people, they are experts of wearing, false faces. Eksperto la po rin tao nga rin Manyulo, daliwang lupa. Yan, kaya nga double face sila. They pretend to be excited to see you, but their joy is performative. It's like a drama. It's only a drama. Very good performance. Best actress. Best actor. Why? Yes, totoo yan. Mga best actor and best actress, they were faces. Happy faces.
Kunyari, masaya lang akakitda ka. Beso Kenny, beso kita, kaul Kenny, papuri Kenny, papuri kita. Yan, yung dapat daren. So, tandaan natin, always smiling and always happy to see. Yan. Mga double face people yan. Be careful. Yan. Sabi nga ng isang tawag doon, literature. Be careful on what to do. Or mambo. Jumbo. Ay, dyan. Mayap naman. Okay. So, nanula pa rin tayo nga rin. They make it all about themselves. They love to talk about themselves. A one-person show. Yan. So, rin tao nga rin, mailig lang ibida ding sarili da. Yan. Ding mamayis. Ding mapagmayis ken. My goodness. Yan. Mamayis lang. Magtindalaga lang mais ding mga pa rin. My goodness. Alright. So, they love to talk about themselves. Ding karelang, halimbawa, ding karelang achievements. Sungatin lang mga achievements. Right? Okay? And remember, you are just an audience. A spectator. O yan, may kaya kang role karela. Spectator kang, audience kang. Yan. Ako yata ito audience. Kasi, ang gako ketang makirandam. Makirandam. Lungob Kenny. Pero papalwal ka rin tahimik ko. Sige, bida yan. Sabi ko napin nandin bida na ka kasi. Okay, so before we proceed, let's listen to this beautiful music again. It's We're All Alone. Wow, we're all alone daw. O sige, pagbigyan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner.
Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Yes, Ma'am Lu, you're welcome. Nepo, sabi ni Ma'am Lu sa atin, salamat po, Doc, keng masanting mong pamamasa. Beso-beso, Nepo, tangkay halik ni Wudas. Yes, Ma'am Lu, beso-beso na pa mo po tangkay halik ni Wudas siya paling mayap. Ano ba yan? Alright, so we're still talking about the double-faced people. So, andito na tayo, no? Their body language never matches their words. Yeah. Totoo yan, eh. Puta balada, tamong mapagmasid. They don't
take eye contact. Yan. Ela makipag-eye contact rin, wala maswang na. That means they are not sincere of what they are talking with us. Yan. Ela sincere, alright? So, what else? Ay, Diyos ko, sabi ko na din. They want to be the center of attention. The center of attraction. Diyos ko, ano yun eh, polar. Gravity. No? So, they love to brag about themselves. Pagmayabang din sa realidad. Right? So, oren ding double-faced people. Center of attention, center of attraction, and they brag about themselves. Mga yabang lang masyado. Alright, Bangkanita, bida la. Ilang bida? Nalaksitan tayo. Awa, puta ka lang taga-Alaska na. Itang patalastas, ikaw ang bida. Alright. So, what else? They are terrible listeners. Why? Why are they terrible listeners? Huh? They lift out your story. They are putting your story upside down. Alright, and double-faced people. Diyos ko, na kayang depression yung balugbog. Nang depression, na kaya yung balugbog dani. Makiramdam naman po, kay kwento da ka rin aliwaya version. My goodness, so kaya makanitala. Terrible listeners. Katulad natin. Ma'am Luca na kanina. Yes, Doc, pakigreet ng happy birthday. Yes, Ma'am Lugin Red Cake. I greeted Tito Bert Ocampo there in Canada. Ate Mok. Yan, Ate Mok yung haliko. Yan. Tito Bert, Ate Mok in USA. Yan. Belated happy birthday to you. Yan. Panayan da kayo lingnangan sa Rocampo. Ate Mok, this time to Kiko isang minuli ka. Yan. Happy birthday. Alright. Coming from Ma'am Lu. Yan. Si Ma'am Lu the Giraffe. Right? So, what else are these double-faced people? They live. Ay, Diyos ko, katsura na nini, Ma'am Lu. They live for bad news about you. Ayan. About others. Ay, Diyos ko, lalang panayan din. Nung eret ang bad news kick. Ano ba yan? Ay, Diyos ko. At nung katula po, ang ating bad news kay kick. Ay. Ma'am Lu, yan. Po, ang ating bad news regarding us. Ay, Diyos ko, katulad ang katula rin yung tao nga rin my goodness. Orending double-faced people. Okay, so, let's listen again. Karening mga lagong tigtigan by Julio Iglesias. And, nanya pa ining metong, I think this is Ken Seraba, and Besame Mucho. Oh, yes. Ken Serra with Julio Iglesias and Thalia. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid.
Huwag dumura kung saan-saan. Gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols
at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado. Bubuti ang... Memocho. Wow. Kiss me, Mats, my darling. Wow, ang ganda naman, ha? Kiss na ano yun, ha? Kiss na tuna, hindi yung kiss ni Judas. My goodness, wag naman. Alright. So, ano pa ba yung double-faced people? No? These double-faced people, they have an active imagination. Ay, wow. Atin ng active imagination. They have no problem with lying. Lying. Pamaglaram. Malaram-laren yung tao nga rin. They, talking with them is like a game of telephone with steroids. Yeah, no? So, isang kasabi tala rin, balang telephone lang maka-steroid. Tuloy-tuloy lang, kakatak-katak-katak. Chat. Wherein lalong kalaraman papaluwal na. Right? So, these are the people with active imagination. Nano ba? They hate to see you win or succeed. Ay, Diyos ko, kasamandang dili ni istong mag-succeed ka kembie. Istong winner ka kembie. Ay, kasamanda, Diyos ko, malungkot la. Gino ko, makakaila. Masisilav la. Or and then double-faced people. Nano pa? They tell other people's anangas kanina lives. Pangwentu dorgo deng tao. Pangwentu dalabye ren tao. Alalang dapat mga makanini yan. Deng marites tao. What's the latest? Yan. They associate with people you don't like. Ay, Diyos ko, yan. Nung ninuretang mo buri, detang kasasoran mo, ila rin pupunta landa at mamulot lang chismis and dreads keka. O yan, bangkanita atin lang apan niya biyan. Atin lang nga sabi, balita kem buong balenggo. Yan. So, nanula pa rin yung tao nga rin eh. 356 na. They don't have any accountability. Number rin ang sabihan nini. They don't admit mistakes. Oy, perfect la. Perfect la rin. Ela magkamali keng biedo. Yan. So, they don't know how to say sorry. Or, they will say, sorry, pero atuya mo ketang nanita kembalat da. Alaking kilobda ing sorry. Yan sila. Okay? They don't admit mistake. Kasi biyasa lay. Bida la kasi. Right? Nano pa? They sabotage you and your relationship with people. Yan. Sabotahe da ka. Aratos ko. Makalungkot hanaping mamlu. Ela dapat pakyabayan din yung tao nga rin eh. At isumbalo tamong makanyan niya ing meto nga tao. O siguro pa kunwari na mo naman napakirandaman may bangkanita yan ipakarin eh. Pero niyang misa natin na akong sinoplang makanyan eh. Sabi ko, yari na kaya ko. Yari na keng kwento mo. Sige, muli na kaya ako. Muli na katako. Busy ko kembiya ko. Gusto, ulitang kuwatang pasibayang makanita. Isungating manager. Ali, may gina akong maganakangin eh. Na ako bubulad, kabud na ako mo tahimik mamamakirandang. Pero, ako na marupa maman niya, binong nampay niya, binanitan tao nga ito. Diyos ko, pigulo mo rin tao, Nina, ano ka, ha?
Tamong makanyan, tamong pamilyang Kapampangan, tamong pamilyang Kapampangan, Diyos ko, tamong tao, tandanan tayo. Nung naning makayarap, wapin niyang makagulot. Nung sabi kong ngarapan, or nung sabi kong makagulot, sabi ko rin kaya kang ngarapan, ay never na may nyalita akong makagulot. Arapan da ko, makanyang ko. Yeah? Okay, it's 3:59. Yan, lumipas na naman po ang ating 2 oras na pagkukwentuhan dito sa Pamilyang Kapampangan. Yan po ang ating topic ngayon, double-faced people. At sana ay dakal kayo po abalo kening Pamilyang Kapampangan at mawarningan tamo, mawarningan tamo ka rin yung tao nga rin, at least kilala tano ngeni rin doble karang nga rin. Again, so next Sunday po, kita-kits tayo. Alright, dito sa 99.9 FM Radyo Guagua. And this is your DJ Ma'am Ning, your Pamilyang Kapampangan. Okay, maya pagat panapon po kaya kayungan, kaluguran dakongan po. It's 4 o'clock. Alamin ang tamang... Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM.